what's up mga ka-Izor? So, good morning mga ka-Izor. So, Sunday na naman mga ka-Izor. So, nag-rides ulit kami. Uy, corner, mga snake. I redefine any definition you got. I had a plan, got me making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know the flow harder than a Scotch bunny. Don't try studying me, you cannot manage. Say what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Sarap ng daan dito, yay! Say what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Sarap ng daan ang pinag-introhan natin mga ka-Izor. Dito na ako makapagsalita. Tayo mga ka-Izor now. Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blow me that head missing. I'm a phenomenon. Stacking cheese like it's Parmesan. Ain't this a fuck? Mamaya na ako nagsasalita mga ka-Izor. Call me Octomom. I'm moving fast like the Autobahn. And I'm independent, so I'm bumabagбag na yung score namin. not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I kill this beat, I might get convicted. They know how. Ang ina, bumabag pa rin motor ko. Wow! Nice curve! I move, it was predicted. Persistent, spoken into existence, so consistent, no assistance here. Ang sarap, baby! Once become addicted, if I rap it, then I let it. There's no cap, and I'll be breaking this. Say what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Wow! Nice! Nice! Parang Big C! Ang ganda! Ang ganda! Ngayon lang ulit ako nakadaan dito nang nakamotor. Kanina pa kami nag-rides mga ka-Izor. Kanina pa kami bumabiyahe. Oras na ay 6:43 ng umaga. So umalis ako ng bahay mga 4:45 in the morning. Then inantay ko yung dalawa na aking kasamahan na na-scam tayo ni Aldrin. Say what you want, bitch, I'm a fucking Kasi late siya. Natulog. Oo, medyo naiwan na ako. Habol muna ako. phenomenon. Shoutout kay Gops. Putang ina ako. Ang ganda ng takbo ng aking motor. Kondisyon na naman. Shoutout Gops. Every rides, kondisyon mo itong motor ko. Naiwan na naman ako. Vlog pangor. Ang ganda ng daan. Halos walang katao-tao. So ang destination namin ay sa Agbagatanon Beach dito sa Agno, Pangasinan. Hindi ko alam mga ka-Izor kung sa Agno na to.
daan. Talagang maiiwanan ako mga kaizor. Global yellow line, bawal lumusod dyan mga kaizor, no? Pero dahil kamote tayo, siyempre lulusot tayo. Woo! Hoy, agno pala na dito mga kaizor. May nakita kong signage. Alright mga kaizor, so hindi na ako nag-record kanina. So nung tumasok na kami dito, doon ko lang switch yung ating camera kasi nagtitipid tayo sa ating memory card. Hindi pa kasi dumating yung in-order nating memory card mga kaizor. Para ma-extra tayo, bumili ako ng memory card. Nag-order ako sa Shopee. Pero try natin kung gagana dito sa action cam natin. Sa motor natin mga kaizor, no? Kasi pag mahabang stretch is nabibitin tayo sa throttle. Kasi sumasagad na agad. Then di agad-agad tayo makakahabol sa mga kasama natin. So, okay lang, di naman natin kinuha itong motor dahil sa pang mabilisan, no? Ang gusto natin nung nilalabas natin is yung mga gamit natin sa trabaho. Pagpasok sa trabaho araw-araw, no? At least nakakapag-rides pa ako, no? Marami na rin kaming pinagdaanan itong motor na to mga kaizor. Marami na biyahe yung napuntahan. Sulit na to para sa akin. Hindi talaga ako nagsisi na itong Korak na to ang napili kong motor. Ang pinili kong kauna-unahang motor. Alright, Agno. Shout out, Agno, home of umbrella racks. Talaga umakyat sa mga bundok-bundok dito. Naganda ng curve. Then kakunti yung mga dumaraan. Siguro is maaga pa. So 6:55 time check natin mga kaizor. Uy, ganda, sneak na naman na daan. Daming aso, tangina. Wow. Hoy, snake ka naman na daan. May signage. Ang sarap, pero medyo delikado na dito yung mga kaizor, yung mga bankingan nila. Kasi may marami na ang kabahayan. Tapos grabe sa talaga, mapapatigil ka talaga mga kaizor. Kasi mabuhangin. Talaga ni Aldrin na mag-spare.
tayo dyan. Ha? Kalinganan ko lang pre. Untuk tayo kasi isa lang. Yung tabi. Di. Kalinganan ko lang. Nge-play signal.